Ate Benny, sa Bus Eco, seat number 20, may alabang kami. Oo, 20. Online yun, pero pag kine-check ko siya, hindi Ma'am, siya November bayad. 24 to, ma'am, ah. November 24, Oo. sa Sunday. Oo, bali 1, 2, and 3. Kamaliglat, ma'am, ah. Oo. Hindi pa. Ah, sige, tawagan. Tama ba? 24 yun, sa Sunday. Easy bus din ba yun? May mga ID ka man ng mga Tawagan ko muna. senior, ma'am, kasama? Ah, Mga ID ng senior na kasama? Gusto ko nasa Manila kasi. Picture. Ha? Picture ng ID. O di siya madi-discount, ma'am. Oo. Sayang man, ma'am. Hingin mo na muna, ma'am. may pera mo ko na ano kapanood. Hindi namin nakuha yung kahit. Magkano ba discount? 20%. Oo. Bagi lang mo. Magiging siyang 1 to 80 instead of 1.5. Magkano? 1 to 80, ma'am. Magkano kayo yung pay? Pag naka-promo kasi kami ngayon, less 100, 1.5. Pero pag nag-discount kami, nagbabase kami sa 1,600 na regular na pamasahe. Pero ngayon 1.5. 1.5. 1.5 plus. Kaya na. Balik na lang. Hindi lang, ma'am. Sana pala pinasend ko yung ano. Pero ang hirap magpunta kaya. Pag hindi nakaundan yun, hindi mo makunta-kunta. Nanonood, ma'am. Ang target natin ngayon, maka 70, maka 100 sales. Let's make it. Detra po, ma'am. Ha? Detra. Detra Marco. Pet. Pet. Sheet. Petra. 0945 49 Mag-init doon. Dito ako. sige 34068. 0945-493-4060. Dapat tama tumunta. Mahirap na pag mani ang number. Kinokontak. Number ko yan. 0945-493-4060. Domenica, ma'am. Dominica M. Yoder. Welder. Yoder. W-L-D-E-R. Foreigner to, ma'am. Okay, ano to? Sabi mo, what? Mama sila. Kapatid ko yan. Oh, pangasawa siya naman. Yan dito po, Ay, Cargo, sir. yan dito, pakalo. Meron, sir. Saan ba kami pupunta dito? Oh, dito man mga Saan, tayo, saan ma'am. yung mas magpunta dito? Just tapat, ma'am. Dito, dito? Opo. Sino yung bawakan na? Ah, sige lang, sir. Sakto ba yun? Hindi yun nabibili? Biligin, ma'am. Ha? Bili. Bakit? Pick up lang kami dito, ma'am. So ibig sabihin na 45. Pero, ano, ma'am, minsan kasi, nakadepende man, ma'am, sa traffic. Minsan, sakto ba sa oras, minsan hindi. Pero, delay na. Minsan, delay, ma'am. Ibig ko sabihin yung 9:45, mas ma-late pa yun. Oo. Alam, baka naman ating gabi yun. Hindi naman. Di ba, ma'am? Nawi pa man kami, ma'am. Ha? Nawi pa man kami, ma'am. Nauwi pa naman kayo. Like, ma'am. Meron kayong VIP compost ba? Sa Masbate? PB compost po. Meron, sir. PB compost? Ay, may clear corpus tayo, ma'am. Sa Masbate? Dia Corpus. Dia Corpus, sir.
POB Oh, Corpo? may, okay, oh, meron. Meron? Wala kasi dito sa listahan. Sa ano niya eh. May nakita ko na PO. Cargo? Oh, meron. Cargo, pwede cargo ma'am? Siya yung sa cargo? Pinabook na ko na PO, ma'am. Pero hindi yan nakakancel, no? Hindi, ma'am. Ay, depende pag may bagyo, ma'am. Wala na. Oo, wala naman, ma'am. Huwag ka namin yun ang budget na Nasa Ayun. Kamalig, ma'am. Kawawa na tayo doon. Kamalig ka ba, ma'am? Oo. Saan? Sa Baligang. Nagtakas ka sa bagyo, ano, ma'am? Nagpunta ka Manila. Ha? Nagtakas ka sa bagyo, nagpa Manila ka, ma'am. Dito na ako nakatira sa Laguna. Oh, miss, may masarani kami sa Laguna, ma'am. Tayo hindi ka pa nagpabook. Saan? Turbina. Turbina. Mas gusto ko dito pumunta kaysa doon. Kabuyaw kasi ako, tapos pabaganon ako. Tapos gaganon pa, magta-tricycle pa. 4-5 lahat, ma'am. 4,500. Oh, ma'am, dumi-dumi ko na. Pares lang pa masahe, papunta Turbina, papunta dito. Ayun, parehas lang, ma'am. Mula sa amin, kabuyaw kasi pa. Commercial po, ma'am. Naiwan ko yung alcohol ko dun sa Pipix, ma'am. Iba ka na ako gagamit. Iwan na tayo. Pero parang putas to, baka makawala yun. No problem. Mami, 500 ka lang, ma'am. What? Tawag mo ba tayo? Oo, natawag ako. Joanna Marie. Joanna Marie po. Ma'am, ito, ma'am. Tingnan mo, ma'am. Bayayin nyo, ma'am, sa, sa November 24, 9:30 p.m. Ay, Joanna. Alabangan Sakay, Pakamalig, ma'am. Then, Z2, ma'am, yung trip code. Wala na? Z2. Sa Nagalabang Ano yun? Ito ang trip code, ma'am. Joanna Marie Cupones. Z2. Ano ibig sabihin? Nakalagay niya sa bintana, Z2, ma'am. Natawagin mo na Tanong dito. ko lang po kung yung binayaran niyo po bang online bayad po Basta ba? may CR yan, ha? Oo, ma'am. Kasi mahirap po magbiyahe. Meron, ma'am. Papuntang Bicol po. Bicol Isarog Alabang po ito. Kilit dito, di ba? Yung maganda pa upuan. Oo, ma'am. Nag-proceed po ba? 11:24, 9:30. Opo, 9:30, ma'am. Bus number. Tapos, Pahingi na lang po namin yung mamaya, yung proof of payment po na. Bayad po. At parang yan, Dominica, tama ba? Opo, magkakatabi lang kayo, ma'am, ang printer. Ito, Ano yan, ma'am? Copy yan, ma'am. Kinukuha ni driver. Dato wala dyan mawala na ticket, ma'am. ha? Dato wala dyan mawala. Copy yan, ma'am. Kinukuha kasi ni driver po. Tama ba yan? Dom-N, ha? O-M-I-N-M-I-N. Dumalik kayo, ma'am. Ito, ma'am, oh. Para makita mo, ma'am, oh, sa screen. Ito, ma'am. Dumita. Parang dito lang sa ticket. Dikit-dikit kaya siya, ma'am. 9:30 p.m. Ayaw naman niya sa back na back eh. Oo, di man yung likod, ma'am. Ha? Di man po likod. Unahin yan. Oo, unay. Ano nakalagay? Seat number 1. Diba, 1 to enter, ma'am. Bayad daw, tapos hinihingan ko na lang sila na proof of payment. 2 enter. Oo, pag tatanong ko nga sa customer service, Ano to? Yung ganon, nilera ganon. Kung talagang Dalawa tapos isa. Oo. Like, for example, bus ito, ma'am. Pag na kayo. Yung sinasawag ko. Parang sa ano. Oo, ganun na. Kayo na lang magpalit-palit dyan, ma'am, sa designated. Pwede naman na. Paano yun? Welcome, ma'am. Nasa kanya sa... Mas dito na lang pa-resibo. Oo. Oo, sige, sige. Oh, basta hindi lang mawala, ma'am. Yung
Pag nawala yun, mabayad ka ulit, ma'am. Bala ka dyan. Oh, bayad ka, panibagong ano, ma'am. 20. Mamaya ko pa, makukuha ko pa, seat number 20, mamaya ko pa pahihingin sa kanya kapag dumating na dito yung pasahero. Kasi kinol ko lang. Dapat dinala ko yung lahat. Ba't gagawa mo agad na resibo? Hindi pa ako tapos. Hindi ano, ito lang, para presyo mamaya na lang. Or ito lang, para dire-diretso na. Magkano pa din na budget mo? Ano pa naman? Ay, diesel, ano yung paglan sa pang, ano, pambulit ko sa dito. Ang bilis ako dito. Ikaw din. Oo, Yan ang concern ko. Bilis ako. Wala na dito. 5,000 po lahat. Bayaran niyo po sir, 2,600 po. Type na lang sir, send na yung contact number. Puro naga lahat eh. Oo. Mahirapan na naman ako magbuhat niya. Hindi naman tutulong. Tutulong si driver, pero siyempre kailangan ko tutulong pa rin. Tutulong pa din naman ako, hindi naman pwede kawawa naman yung driver. Wala po. Wala kasi ganito dito, counter. Ay, Oo, kawawa yung driver. Lalagyan yun. Nasa yung tape namin. nag- Pasay, sir, ba't di kayo sa Pasay na lang? Mas malapit ba nyo doon? Ah, dito? Pang. Ah. Sana si Manlangit sa ano, B17. Okay na sir, 2,600 lang po. Suksi kami dito, daming mga ganyan. 2,600, Sir Mark. Oo. Wala ko ba kayong barya sir? Wala po kami barya sir eh. Kahit 100 sir, para ano, may bagong dito sir. Hindi pa dito yung bus na ito. Wala pa po sir. Tatawag na ito. Pangpahit ang bull. Anong oras darating nito? Hindi pa namin masabi sir, basta wala pa pa. Tatakpan ngayon, bukas. So bakit? Bagsakin na lang naman yung sa terminal sa Naga. Check ko lang sa pera mo kung ano nga totoo ah. 3-1. Ay, ba ang direct sa ulo? Sir, sukli. Wait na lang po sa resibo, sir. Pangit mga bolt ko, sir. Sir, ah. Sige po. Wala na. Hindi may iniinuwa ko sir. Ay, ganda. Salamat na po. Welcome, sir. Salamat yung para. Ako pa, ito ng mga ballpen mo. Nagsusurwak na baga sa init din, no? Hello, ma'am. Yam. Tawag nito, check mo yung ano, kasi tinawagan ko yung pasahero kasi sabi ni Ma'am Ate Bem, tawagan ko daw pasahero kasi kung i-check mo yung online sa bus visit number 20, pag i-check mo siya dun sa online, hindi wala siyang print.
Tapos tinawagan namin yung pasahero. Sabi daw, nagbayad daw sila via Paymaya. Mag-FTP na lang ako. Sabi ko sa kanila sa pasahero, hingi na lang po ako ng proof of payment. Pa-double check kung bayad talaga. Naunawan ba? Ano, yung bus eco seat number 20. Oo. Ngayon. Oo. Tingnan mo, hindi bayad. Error ang lumalabas. Oo, sabi niya, nagbayad daw via Paymaya. Tapos, paano hindi? Mamaya ko pa makukuha, makikita. Kasi ano, tinawagan ko lang ang pasahero, 7:30 pa yan. Ah. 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 Sige, sige. Papa. Ay ma'am, ano? Bayad yun hindi? Pero nagbayad na, hindi pa lang nag-post. Oo. Sige. Mamaya, send ko sa'yo. Bye. Narinig mo? Ano yan din sa online na yan? Hindi, narinig mo. Turuan ko daw dito yung pag-dispatch na i-post daw sa group chat. Nagpo-post ba ka? Nag-dispatch ba ka? Alin? Ako kasi yung nag-dispatch ako, pinapost ko. Saan? Hindi ko nag-dispatch eh. Sa GC? Oo. Hindi. Nag-dispatch ka. May ebidensya kasi. Na? Lumaan? Oo. Ito daw nag-dispatch. Wala namang umaga dito. Sabi daw, kumanda ka tayo. So, turuan mo yung mga nag-duty dyan pag nag-dispatch sila. Narinig mo, di ba? Kausap ko. Kailangan talaga activitas ko. Nilalagay ko ito. Paano yun, mami, na ano mo? Naghanap akong jowa. Tuman. Wala, hindi ko mahanap yung comment site kaya nabubuna ako sa ano. Hello, te. Oo. Babae. Hello po, good afternoon. Thank you for calling. Alamang looking po. Ano, mamaya tumawag ako sa customer service. Yes, sir. Hintay daw Sa tayo Alabang po, baka sir, daw, hindi pa daw napopost yung bayad. Tapos pag Oh, hindi bibilis daw ako man, na-post, sir. Isang company lang yun. pag hindi daw napopost pa daw, mamaya hinga ko na lang daw ng proof of payment. Yun na lang, tapos send ko sa ano. Pero padaan mo pa rin yung Tignan bus ko, niya sir, kasi yan. baka Wait bayad lang po. talaga. Oo. Tignan ko po, Ah. sir. Here we go. Tawag dito ate kagabi, yung T1 kasi nakakancel. Pero Sige lang, kami wait lang, sir. online doon. Hold lang. Tinransfer ko na siya sa Bastango para hindi na ako maunahan. Pinakailan mo po system ha? Oo. Oo. Meron. Oo, sa Tango, seat number Ano, na sir, nilagay ko. 1-4, yung lazy boy Kasi namin. baka Yung maunahan regular, ako, 1,000. yun sa seat number Pero ang alis T1, dito, seat 10 number PM. 6 yun. Mm-mm. Kaya tinransfer ko. Tinransfer ko na te. Oo, sir. Hindi, yung sa T1, seat number 6 siya. Tinransfer yes ko po. lang sa T. Marunong na ako. Yeah, welcome po. Oo, Oo, sir. Ang gagama na lang kung mapabukas, sir. Pupunta kayo, sir, over the counter po. Di kami nag-reserve call ng booking call. Tignan ko ulit kung may vakante pa. Meron pa man, sir.
Lima na lang sa Lazy Boy, regular, madami-dami pa. Sige lang, aga mo na lang, sir, sige po, sige po. Kahit saan man, sir, booking mas malapit, sir, pwede man magpabook ka na para dito ka lang pick upin sa Alabang. Pwede man yun kung may malapit dyan. Sige, thank you po. Magandang patugtog din mga old song, no? Tawag ka nga kay Sir. Sir, si Manlangit po ba yung driver mamaya sa B17? Tanong mo lang, kasi kukunin niya ni Manlangit yung naka. Doon pila naging sanasa. Manlangit, Oo. B17. Oo. Na-print na to? Yung online? Hindi ko na-print. Sinabi mo seat number 3 siya. Tinransfer ko yan sa T1 eh. Nasa T1 siya. Ginawa kong Nakita mo T1, di ba? Buti nakita mo. Hindi, galing sa T1. Pinagbayin ko lang sa T. Kaya nasa T. Sinerge mo na lang. Unattended. The number you dialed is unattended or out of coverage area. Ay, wag na padaan. Pero Baka nag-ML. Reserve. Tulog tayo sa paso. meron siya dito, September 20. Hindi talaga siya bayad. Ate, ayan na, nahanap ko. Nalabas ads, ma'am. Nasa Bastango siya, seat number 20, Joan Tingnan mo. Joan Marie Capones. Nasa Tango. Parang siguro hindi bayad yung bus Yes. eco, yung bus Tango ang bayad niya. Oo, bus Tango ang bayad siya. Mag-dispatch ka. Mag-dispatch ka. Dati na talaga ginagawa yun. Diba? Hindi sa bus. Oo, wag mo na padaan yung bus eco, nandito pala siya sa bus Tango. Mamaya ko pa. Sige, sige. Bye-bye. Salamat. Pwede ba lang ako talaga maganda? Ba't hindi naman? I'll give everything I own. I'll give you my... Grabe, ang oras. Ang bilis ng oras. Kung mauwian naman mamaya. Nakatulog ako ng alas 3 na. Putik talaga yan. Oh? Oo, wala pa akong ginagawa, ma'am. Parang magyaman, ma'am. Hindi lang tulog, ma'am. May kasama ako dito kanina sa Masbate. Oo. Wala daw talagang mayaman sa pagka-MPR. Wala ko talaga, ma'am. Depende kung may ano, depende kung ano pa. Siya siya, ma'am. Kaya pinasok daw nila na ng business. Totoo naman. Depende kung empleyado ka ng family business mo. Ganyan. Pwede pa. Ano ba pinagkakabala mo paggabi? Business mo? Tida, Hindi ko ka-search. Ano business mo? Paggabi? Secret. Para mga kaya. Hindi. mga mapasahero dito. North Chica, no? Maganda ka dyan yung mga pasero dito. Pag nag-aantay din Parang ng... nakakakuha ka din ng mga ATM, ng mga kung ano-ano. Kanina pa lang nakasaya na ako pag-uso. Ilang taon din daw sila Esteyano, kaso wala mo daw nangyari. Pwede man, makaka-provide ka sa needs ng ano mo, pag Oo. everyday lang. Like, pagkain, support sa pag-aaral ng mga bata. Bawal pa nga daw sila sa utang. Pero yung mga, ano, yung mga, tawag doon, mag-support sa'yo for lifetime, wala man kung
matanda ka na, hindi ka na makagalaw, wala nang pera mapasok. Like, wala ka ng source of income kung weak na ang body mo. Pwede mo yung basi dyan, kung tama yung pangalan mo. Is number 20. Hello, si Ma'am Miriam. Di ba dapat mag-business ka man? Nakausap. Kasi Sabi baga, mo tawag, letter E? oo, All siya mamaya sa seat number, seat number, 20. Ano pangalan? Joanne Marie Joanne Marie Copones. Copones. Oh. Nasa Bastango. So, yun ang hindi bayad. Kasang bayad nasa Bastango. Ito nahanap ko. Every hour ako nagising, ma'am. Like, naka-alarm ang alarm ko oras-oras, ma'am. Matulog ako isang oras. Dapat magising ako dyan bago may gagawin naman ako bago. Mag-gising na naman isang oras. Tulog na naman. Magkano Hindi ako kinikita mo sa business mo? Dating app ba yun? Hindi. Ay, iba yun. Doon, nakakuha ko ng commission. Commission based ako doon. Madami akong side hustle. Ayoko ispilat ang iba. Na ano kayo na pag nasasabi ko na natatamad na akong gawin palagi. Pag na still na. Mayaman siguro si Sari. Hmm? Mayaman ka siguro. Mayaman sa titi. Sa titi. Walang mga nakikiti doon. Just kidding. Ay, mahul ko na. Pag dyan nagpatikit si Cleo, papapakita ko sa'yo. May Baka, patingin daw. baka mahina siya. Luluhara mo agad. Ay, hindi pwede. Pawisin nyo. Pag ganyan yung pagkain mo sa ulo, mayroong tira-tira pang sesame seed. Galing sa biyahe mo. Pawisan mo ang tender pot lang. Maasim Di mo na kumakain ng pawisan. Maasim-asim pa. No? Oo, bago pag ganyan mo, may nakalagay pa dito puti, ha? Ay, buhok pang nalaglag. Siyempre sabihin, naipit. Nalaglag mga bulbul. Depende naman yun doon kasi Shave siya? Shave siya? Hindi. may onte. Kasi ako, pag ako ano si number yung Diana Lixon del Rosario? Sa si B17, Oo. si Del Rosario, 21. Tapos, Naman lang. so yung nandiyan na yan. Pag nandiyan na, tapos may ginagawa ako, kunin mo yung ticket tapos binugan mo na lang. Kasi may nakalagay palagi mo nila. Nandiyan, hindi ko naman nabibitawan. Tapos, sulatan mo yun sa pinakataas kasi nasanay yung Ano sabihin? pasayaw namin na B17, sige. dun sa, wag mo ituro yung sa midret food kasi maliit masyado yun eh. May mga tao dito, mga bubutang kasi mga bubutang yung mga pasahero namin eh. Yung sinabi mo na, tinuro mo na, binilog mo na doon, ano ba trip food dito, tuturo pa. Eh pag nilakihan mo doon, kasi nasanay kasi sila dati, sinusulat yung bus number dun sa pinakataas eh, Oo. ng ticket. Susulat lang na gano'n, titingnan na lang nilang gano'n. Ang nilagay ko doon, trip code. O, di ba? Kumain sila doon, yan po yung trip code mo. Di ba? Sa taas, doon sa may Doon sa may ganito. space. Ito sa may bus number na nilalagay. Dito. Ito. Sinusulat namin dyan. Oo, nilalagay namin dyan, B70. Palit ng bus. Oo, gano'n na ginagawa namin. Kasi nga, minsan kasi yung pasahero, di ba, binilugan namin noon yung dito pa ako. Kasi nasanay na kasi ako dito. Bilog lang ako. Ito po, titrip ko si Sigo ko po. Ay puta, pag may dumating na bus, yan na ba yun? Gaganon ng lahat. Di gumawa pa ako ng paraan kung paano ko Yes, sir, gagawin. Gumawa grabe pa ako ng maliit na papel na no, tinitikit ko. Yan po yung Pinadala trip sa ko. Lucena, ilang gano'ng katagal yun? Papadala sa Lucena? Oo. May Lucena tayo, sir, ma-accept. Oo.
Mga gano'n daw katagal ang ano niya. Depende po pag may bus kami na pagdiretso na may ano sa Lucena, yung kainan. Depende daw sir, kung may pasahero kami na ano, Kakain sa may fiesta mo. Nakadepende daw sir. Ha? Nakadepende kung meron daw po dun ano. Pag meron po, Hindi, mapapadala. magpapadala kami ng cargo kasi. Pwede mo. Pwede naman po, pero hindi pa sure kung mapapadala ngayon or ano po. Hindi daw sure kung makapadala ngayon or ano. Depende po kaya daw kung may mahinto doon sa may Lucena. Meron kasi kami sir, yung bus na dumadaan talaga ng Fiesta Bill sa Lucena. Doon lang namin sinasakay yung mga cargo namin na pa Lucena. Pag wala kami dadaan ngayong bus na hindi dadaan sa Lucena, baka sa susunod na araw pa po. Pili lang kasi yung bus na dumadaan po. So, ibig sabihin, hindi talaga kayo dumadaan sa Lucena? Pili lang po, nadaan po. Pili lang. Pili na. Fiesta Bill. May mga bus kasi kami na doon dumadaan talaga para kumain. Doon namin binababa yung cargo namin doon sa Lucena doon, sa Fiesta Bill. Pero pagdating doon sa Lucena, ganun katagal pwedeng pick upin no? Hanggang 3 days lang po. Hanggang 3 days? Opo. Okay. So, ibig sabihin, pag pinadala, hindi Agad-agad. mamayang gabi? Oo, opo. Mga kailan kaya? Kasi kailangan ng Friday kasi yun. Hindi pa namin sigurado po. Ha? Hindi pa namin sure. Pero ang lapit lang ng Lucena. Parang ilang oras lang yung biyahe. Opo, naunawaan ko po yung sinasabi niyo pong malapit. May mga bus na dadaan lang po kami dun sa Lucena po. Kasi halos lahat po dumadaan ng bus namin sa Chaong Macdo. Chaong? Macdo. Doon po, yung mga kasi yung kakainan na PS Sa oh, Chaong. stopover. Opo. Ano May yung- mga bus kami Ano yung na doon susunod ang yung stop. stopover after Lucena? Wala na. Wala na po, naga na po sunod po. Ganun yung kasunod? Opo. Yun. May mga bus lang po kami. Pili lang po. Ano kaya yun? Baka mamaya pumatulog ko. Hindi ba yung mga 2x2? Hindi nakain. Oo, pero hindi mismo sa Fiesta Mil Day. Hindi ba yung nag-uwi bago ko doon kami nakain? Fiesta. Alam mo pag tumatubay sa Oo, fiesta mo. Fiesta mo. May mga lang. Sinabi ko kasi binigyan siya ng garanti. Oo, pwede mo. Kasi pag binigyan mo ng May ano pati guarantee, siya, naman. may days na May days ano, kasi pina-target. Hirap. So ate, huwag mo ika-guarantee kapag may date na sila. So, ako mapapakama. Pinawag ulit ko sa kanya diba? Silence me. Ang ganda na yung LRT sa tickets na linis. Oo, ma'am. Punta na tayo dun, ma'am. Sakay Saka tayo. yun Tapos na, balik. target namin yung mga target ko pag papunta kong Pitex. Bago si Ma'am Marley Manilaya ako, tagig. Putik yan na, di na tagig kami, ma'am. Imbes na, Ano na lang namin sa ibang bus mo. Sige lang. Mag-Lucena talaga. Diyan, may Lucena dyan, sir, oh. Saan? Ayan, may Lucena dyan. Oo. May mga Lucena dyan. Ewan ko lang kung tumatanggap sila ng cargo. Kasi pag Bicol, okay na yun. Oo, kasi talaga doon, meron kami draft talaga sa dito. Nada. Oo, doon. Opo. Pero kasi yung Lucena namin, yung mga bus talaga dumadaan kami doon. Pwede kami magtanggap, pero sasabihin ko namin. Friday nga ako, magkatao kaya bukas, wag talaga Ma'am, may napapalipo mo na kapag sa wifi. Kasi po, mahirap po. Ano gumagamit ko sa Mangako ako sa inyo, balikan niyo ako. Wala ka na vlog yun. Tatanggapin Bakit yan, natin ma'am? May day na yun. Meron date na. Doon sa 3 days. Doon nga, kinonect namin yung tablet ko. Ano ba? Bubok na to, sir? Opo, bubok. Sige po, babaga lang ako dito. Ma'am, paano ito makagamit dito ng WhatsApp? Mag-login ka. Yes, ma'am. Good afternoon. Basta po ano, Saan na baba, ma'am? meron ka na assistant base talaga. Lazy boy regular, ma'am. Ay, may Sulot na, ma'am. Ah,
Actually, Sunday yan eh. Mamaya to ano ma'am? Mark, gumagana ka to? Sa WhatsApp? Oo. Saan? Paano? Kasama yung internet. May wifi to? Ilang passengers ma'am? Ipunay ko nga. Pwede mo lang gagawin. Magpetsa ngayon. 11, ano ma'am, 19. I won't give back. Ano ba yun? 19 ba yun? Yeah. I'll give you my life. Mainit. Pero yan lang po ilalagay yung sila ng pagpag. Nabu ano ma'am? Baaw ang papababa. Abaaw. Yung 10 ng gabi meron. Ang meron nilang bakante namin ma'am, yung 9:30 PM. Anong number? Sa unahan meron. Tignan ko. Seat number 1 ma'am. Sige yun na. Lordan ma'am. 1350 ma'am. Kasi ayoko mga Ang init. Pwede pa. Ma'am, 1,350. 1,350. Kaya cellphone number niyo. Gcash ako magpapay. Ay, cash base lang ma'am. Ha? Cash lang kami dito ma'am. Wala kang Gcash? Wala ma'am. Teka muna, wala akong cash. Gcash na ako. Pero Cash lang kami ma'am. Cash out ka muna ma'am. pwede pa natin pa-call. Sige lang ma'am. Hanggang ano oras? Ay, ika-cancel ko to ma'am. Gcash lang ako. O, sige na, sige na. Wala ko talagang Gcash. Kaya cellphone number. Print ko na to. Nagpapaya siguro na. Bukit ko dito. Ano mo ito para may internet bukas? Hello, Dobry. Tawagan ko. Kayo di kayo pupunta sa Kumaka? Okay. Kasi kayo ipapadala ako yung Buti nga ako na-report dito. Sir, yung B7 mo ba natin? Yes, natin. Sir, sino ba ang ano? Driver ng B7? Oo, ano pag ginamit tayo dito? Kaya ito kasi dami kong sa dalawa, tatlo, apat. Ate Chino. Madami tayo sa B7 ko sa mga naga. Kaya. Para pag-tingin. Pagbilakan. Ma'am, ito na mo. Ako na kayo sa wifi. Ay, sa data. Yun yung sa'yo na lang talaga, sir. Ngayon pa lang para sigurado. Saan ba ito pwede ko? Papadala. Bakit? Ano ito na lang gagamitin bukas mag-dispatch? Oh, yan. Nagagana ka? Oo. Sa WhatsApp? Number mo ilagay mo, ma'am. Sige po. Ano pa number mo? I-total muna natin, ma'am. Ba't number two? Paano tayo kung magkano talaga? Kasi hindi ako marunong mag-compute sa ano eh, naka-system based lang. 09. Hindi ko mahanap ma'am, gamit ko ang cellphone. Ano? Hindi ko itong mga number ko, ma'am. Ayan din mo. Parehas kita rin.
Okay na yan. Sulat ko nakasave ko lang tayo. Dun sa assistant. Okay po. Letter B lang po siguro namin sir mamaya. Victory. Pero sir, expect natin baka maduloy ang bus na. Kasi, okay sir, salamat po. Kasi minsan yung mga ganyang oras kasi, yun yung rush. Hindi ko tanda ang number ko, ma'am. Kaya like nakakarating ko. Wow, ay, Rocket po sir sa unawa ko. Importante, makaka. Ay, bakit sir? Ayaw nga pala, tamaan pa lang palagwan ng sa bigat. Pero yung bahay mo, sa pintana. ayun lang, malakas. Pero bato naman sir. Oo. Dapat pala doon sir, bato yung bubong din, no? Walang bubong na yero. Kasi talagang kaanuhan ng bagyo. Pwede hindi naman nasira. Pero, mayroon lang sa tao. Pag ready nyo sir, yung ano, lalagyan ng parang plywood yung bintana. Kung Oh, halimbawa yung sa lamig, oo, itatakit pag may bagyo. Meron gano'n, nakita ko eh. Tinatakpan na gano'n talaga lahat, oh. Oo, tatakpan din. Para Mas maganda yung kaysa individual. kasi Kailan? pag nabasag yun, papasok yung hang, eh pag may harang talaga na parang papatong mo. May nakita ko sa TikTok eh, tinakpan talaga nila lahat ng bintana. Sa Florida, Oo, ginagawa nila, tinatakpan nila. Dapat wala silang, may bubong naman sila pero matibay ang bubong. Pero sabi ko sa maganda kasi talaga. sa atin ang laki eh. Bato talaga dapat yung ano, yung walang bubong. Meron din na nakakatawa. Maganda talaga dun, bato lahat, no? Bato pa yung pinakataas, walang yero. Kasi lilipat. Pag naga, makakadala pa kayo. Okay na talaga. Ayun, naga na lang daw. Napa malapit kasi Nasa naga sila may So, mamayang gabi lalating pa. Opo. Hindi, naga na lang. Mamayang gabi tayo, mamayang gabi, alis bukas sa umaga na dito. Ha? Bukas ang umaga nandun pa. Wala man magabang, hindi man nagsisend. Hindi ka naman 3 hours lang ang biyahe sa Saan ko ano data nito? Open ang data. Yan lang muna na ako. Sa Katanduanan, San Andres, Delac po. Magkano declare value? Ma'am, na-receive mo yung message ko? Oo. Yan, tingnan mo. Hindi rin po Oo. declare value. Na-receive mo? Ano mabayaran niyo po? Dapat pala yung open yung data. Ito. Oo, ma'am. Malino open. Kaya man. Hindi pa dito. Pwede. Kulit mo na. Hindi. Ano ba? Di mark lang. Naga na lang, ano? Ay, paalam ko sa kanya. Naga na lang. Wala, ganun lang. Sa kanya po yun, sir. Siya po nag-card. Meron kayo 8 pesos. Wala kayo nahanap sa kabila, sir? Walang nahanap sa kabila. Ay, huwag na pa. Yes po. May bali ako sa 500. Wala, nabariya ko na nga. Ang ano, pera ko naman na sa ano. Sir, mamaya itong 5 PM, sir. Eco cut na dito na, sir, Mark 35. Sabi doon mo dito. Sir, ang trip code nakalagay dito, sir. Ano mo kung may lugar? Ito, sir. Ano yun? Eco cut, sir. Yun, sir, nakalagay mamaya sa bus mo. Ito. Ito ang sasabihin, then makikita mo sa window ng bus. Nakalagay dyan, Eco cut. Sa ganyan, sir, ng ano, sa bus, mamaya. 35.
Hinihintay na ako nila Malin dun eh. Hindi ako na-excite sa Pitex. Na-excite na ako pumunta dun kasi ano. Ayoko na muna din man. Putik ang Pitex ngayon malala nga sa mga sa kamang advance booking hanggang January ba? Ano? Ano? Check out ka lang. Ano yun? Check out ka lang mo sila. Paano ko nila yung mamalaman? Gamitin ang talino. Napak na kami ng cargo. Uhod daw, mati ko lang ako. Pwede Hindi na na ako magbubuhat-buhat nito. Sige po. Naga na lang, sir. Mas matagal ko na. Nawala yung cellphone namin ba na ano? Cellphone namin na nakikita. Wala din. Wala ako kung sino ko na. Nakapalitin sa guard. Yung sa taas. Paano declare ba? Paano pala? Kasi nagpa-review ako ng dati. Sarap sa amin. Kaya yan sarap sa amin. Ano lang. Sarap. Ay sa loob. Kasi sino na kung paano nila yun. Saan ang nila doon? Saan? Sa harap ko. Ay, hindi doon sa atin. Matagal ako magpa-review. Kailangan mo pa rin, di ba, nangyari yun mga 3 days before na hindi yung pwede. At mga 1 day before, wag na-record mo. Tapos wala na yun. Pwede na dito. Dati si Maggie nagpa-record, ay nagpa-review. Kahapon nangyari. Ano ba nga sa? Ano pa rin na yun? Yung makikita namin. 298 po, sir. Pero pag, ay, tinanong ako, ilang mo rin? Pagkaya na naman. Ayun, ang gusto ng pera ko. So, nagpunta kami sa ano? Sa... Ano ko lang? MOA. 298. Saan ka bulok kay ate din ah? Ma'am, totoo ma'am? Saan din po kay ate? So wala man itong mga pera? Totoo yun? Okay lang. Sabi niya? Pagod lang daw siya kapalawa. Sino? Si ate, Oo. Nalibre yun, 1,000. kaya nga, kasi daw lang ang mga pera. Bago sahod ka mga pera. Meron naman. May pera kami lahat. O ba't sabi niya? Nag-thank you lang kami. Sabagay. Thank you! Eh Tama kung lang. binigay niya yun, blessing yun, di ba? Tama lang yun. Ano yun? Ano ako talaga kung anong... Yan o, lahat yan lahat. Ito lang ang pirap eh. Ang dami. Ay, masabi pa lang ko si Ma'am Regine. Taguman. Hindi ko pa nagawa yung IR ko na yun. Umuan. Sir, pirma na lang po. Barangay ko, ito may dito na eh. Sabi niyo pero. Yan mo, be! Parang
Yung ikot gano'n, tapos ikot pa gano'n. Para Oo, Mark, patayin mo na ilaw, Mark. Mainit. yan, ganyan, tapos ganun. Sige. Ikot mo na. Kabila naman ang ikot. Yan. Nagpabili na ako ng neck pillow. Bumili ako ng portable bidet. Ilalagay lang sa ganito. Kasugas-sugas ka lang na gano'n. Ilagay saan? Sugas-sugas. Sa bote. Ano daw? Ano daw mo? Sugas lang sa Ng piti mo. ano dala mo, Mark? Portable bidet. Bidet, di ba kasi hindi ako sanay ng ganyan, mahirap eh. Papasok mo lang dito, pagkapasok mo, yung parang gano'n, tapos gagawin mo lang siya. Tapos may sisirit na siya. Hindi ka pa naman kumain. Mahilig ako, kainin ako. Bawal pa naman dun sa tapos Hindi nga ako sanay yung tumahi ako dun, hugas, ano lang, website, ano, madali ako, umuwi talaga sa bahay. Sige po. Hello po, good afternoon. Thank you for calling Alabang Booking and Front Shop po. Yes po. Opo, sir, meron po. Over the counter na lang kayo, sir, para makabook kayo po. Opo. Alabang booking po. Oo, sa SST po. Kasi merong banyera doon. Ay, oo. Hindi sa harap lang. Pwede man po doon, sir. Pwede man dito sa may, Wala sila ano, dapat sinasabi sa may mo, bawal, booking wala sa Alabang, bibig-bibig sa may doon. SST, sa may tapat ng Crimson. Pwede man sa may Star Mall. Hindi ba yung mawala? Basta alam nila yan. Sige. Alam niya Lagi yan. nagpapadala yan yung sabihin mo walang Hindi liability. man niya sa okay eh. Ayaw mo dito. Pero yun din yung magpapakako. Wala. Nasa na yung pagpapakako? Kabalik-balik daw. Bukas. Magbibigay na pera yun. Alam ang dami na yun. Yes, ma'am. Wala akong pag ako mas bati. Kung ano yung mas bati mo kanina yun na yun. Hindi na ako nagdagdag talaga. Kasi makaya ba ano yan? Ang gagawin din. Ano to? Pick up. Ay, Ano si kupa. Dom? Ha? Ano si Dom? Kailan mo? Ano si Dom? Ano hindi man yun, ano? Saan? Pwede naman araw-araw pa. Sa... Saan kasi nasa 40? Depende kung may basta darating. Mausap ka ka? 40? Ako kuya ngayon na nasa 40. 14. 40. Ay, hindi ko alam. Pinatawala. Pinatawala. Tingnan mo yung mga nagpipili ko. Wala kasi nalagay. Sino ba? Sabi ko, sabi ko. Uwi ka na? Yes, ma'am. Iiyak niya ako. Ma'am, may barya ka lang, ma'am. Wala, iyan ka na, galing na ako. Barya. Ma'am, oh. Nasa Gcash na ang pera. Eto, ma'am. Wait lang, ma'am. Paliwanag ko, ma'am. Ang seat number mo, ma'am, 1. Mamayang 9:30 p.m. Ang trip code, Z2. Kasabihin yan, ma'am. Ayun ang trip code. Kailan yan? Mamaya, Z2. Mamaya pa-check mo pa. Pag hindi pa siya. May barya ka. Sabihin mo ano, Di ka naman maalis, ma'am. Di ka naman maalis. Bakit? Hindi lang. Chine-check na namin yung aalis mamaya para di na kami maghanap ng pasero.
Pa-check-in ka ako para mabalik. Oo. Babalik ka mamaya? Sige. Pagbalik na lang, ma'am. Pagkita mo ulit yan. Dito lang ako eh. Oo. Sabi ko na yung 100. Nagaga ka lang talaga, ano, ma'am? Nagaga ka lang magkuha. Wala akong barium. May 500 din ako. Ay. 359 na ako. Ito. Oo. May bayad pa ako wheelchair? Titimbangin po, ma'am. Ha? Titimbangin. Kahit wala akong dala? Okay na kuya. 30 kilos na malibre siya. Wala akong babayaran. Wala po. Di ba 30 kg ako, di ba? Oo. Basta titimbangin pa rin. Pag sumobra, magkano 1 kilo? Salamat. 1 to 20, 100 po. 100? Opo, 1 to 20 kilos na sobra po. Range 1 to 20 po. 1 to 20 kilos, 120 pesos. 1 to 20 na lumagpas, kunyari 35, 100 na po yun. Basta mag-range ka lang ng 1 to 20 na lagpas, 100 po. Kung 39, 100. Pero kapag 41, Ano ba ang entitled ko? 20 kilos lang? 30 kilos po. 30, Opo. 30. Yes po. Tapos, pag lumagpas ako ng 30, Yun po, magbabayad na po tayo. magkano? Yun nga po, pag lumagpas kayo ng 1 to 20, 100. 21 to 40, 200. Huwag mo nang bilangin. Bigay mo na lang sa akin ang Wala ibigay nga, yan. magkukulang nga, ma'am. Ikaw nga, ikaw binila. Magkukulang ka, ma'am. Hirap pag magsikas. Thank you. Ba't wala kayong bigas? Sira, ano, ma'am? Di pa nabalik, ma'am. Nasa, ano, di ba yung sa bus eco, hindi ba yan? Wala bang stranded na? Wala. Yung sa bus E, seat number 20, di ba hindi bayad? Pero nakita ko pala siya, nasa bus Tango. Ibig sabihin, talagang hindi niya bayad. Pero yung sa Tango, seat number 20, bayad na. Oo. Kaya sabi ko kay Ate Bel, huwag na padaanin kasi wala naman kami pick up, isa lang doon. Sa bus Tango siya nakalagay. Pero ba't hindi nawawala? Sige. Sige. Salamat. Bye-bye. Dapat 650, ma'am. Ito, ma'am. 500. 20. 40. 60. 80. Wala. 100. Then, 50. Five na lang. Pag-days mo palang manginit. 50. Okay, ma'am. 660. Search mo nga yung ano ko, type tablet. Ano? Tablet. Ano eh? Bilad, magsabog yan. Search natin. Ay, ang init, sobra big. Ay, init mo. Pero mag-charge. May charger dyan? Ayun, saksakan dito. Lahat yung gamit ko, yung saksakan na yun, akin yun. Yung ano, extension. Pinagawa ko yun kay tatay. Nag-invest na ako dito, wala akong ano, dividend income. Wala man lang income. Wala akong pa magpagawa kay tatay ng ano, upuan dito. Anong klaseng upuan? Sa L-type. Tapos loob nun. Ay mo. Grabe naman yung lukat mo. Ang panas. Mainit ano. Pati ka lang sa Pitex. Ha? Pati ka lang kaya sa Pitex at pabuk.
Ayaw mo nun ano, kasi kung Ano, nakakala. nandiyan si Jobert. Siya pa lang yung sinasakti ang galo. Siya pa lang yan dito. Tanong Wala mo, ka na ano dito. kilala ko Ba't sa kayo? kanya? Dito ka pa rin? Wala ka dito. Oo, nawal di ko makontak Oo namin. nga. Hindi ko pa naalis dito. Dapat Naalis na ako dito. Matagal na. Binalik na naman. Ayoko na. talaga ang beauty mo, insected mo talaga naman. Mas lalo tumawag. Oo, ayan na nga. Sulat mo. Bakla na. Dinayo mo ko. Napagod ako. Kasi bumaba kami doon sa, doon yung pa sa ano. Sa gilid. Ma'am, di ba dito ka talaga na? Oo, ano? dito naman talaga. Pero mag-pick up ako madala. Dito nga ka talaga pala eh. May dumating kasi sa amin, walang number. Mano-mano, galing Masbate. Pag-aralan mo ma'am. Makakall mo ba siya kung nahanap? Alis na ako. Magpunta ako doon. Wow, under time. O, sabi mo yung sinasabi ni Hanggang Martin 3 ka lang, sa no? Alabang. Ay, Pero meron kami po receive na cargo ngayon. dito talaga yan ma'am sila. Ayaw, Ano ba? ticket lang ako. I-open mo lang ito. Sige lang. I-mention Kasi na lang pwede ako ako sa sumakay. Ano ba available mo dyan na pwede sa 3? Sa 3? Opo. Punta naman ako sa kabila ma'am. Mention niyo ako Doon ka sa sa- para makita ko. Oo, yan. Grabe man yun. Dapat magkapatid ka na. Masasakyan ka. Para mapunta ka doon na may Wala man sa- pambili ma'am. Grabe man Punta ka sa Bago. Marami doon. Bangko? Ah, Dapat. basta mention mo sa group. Seat number 6 na bakante mo. Ay, ayun ko. Thank you. Ah, Sa likod dyan. Salamat po naman. 6 and 9. Ito, seat number 6. Patay ma'am. Bye-bye. Pagsakay mo na lang. Kailan ka masasakay? Ay, hindi Kailan ko yan, pa sir? inaano kasi. Kailan po? Salam. Kailan po? Kailan? Ito na. Siguro. Kailan? Bukas. Saan ang baba, sir? Sa Birakan, ano? Sige lang po. Wait lang, sir. Sulat na po. Kailan yun, ma? Wala baga. Wala ka. Wala nang training. Ano man? Naroon na 6. Naroon na 6. Kasi, di ba sabi mo, okay sa? Ha? Okay na nga. Ha? Okay na nga. Tayo pa man. Supposed to be, ano, kung ano available mo. Hello. Di ba yung susi kay Ate Alba, may pang-out ni ano dyan, ni ano. O, dito na lang. Oo. Yan na lang kita. I-check mo lang. Imo na ito i-open. Ano, i-open mo na ito. O, tapos, May ticket ka na. huwag mo na ipatak May yung ticket ano, ko, pero muna darating. yung I-open mo na contact. yan. Di ba, pag nag-out, Parang o, para open pag na yan. wala kasing susi si Maria eh. Bale sa... Para si atin na lang. Kung open niyan, kung kaya Pa-duplicate. applicable mo na si ano. Uy, Ha? be. May dala ako na malita. Pero tuta lang talaga na. Oo, kaya mo na yun, ma. Oo, Kasi nagawa naman. ang alam ko, dalawa sa tanong mo sa kanya, dalawa yung binigay, nasa kanya yung ibinigay ko nung nasa MOA, yung, Purap. oo, may Maria yon. Na ano man sarap ipig. Paano? O basta, bahala na kayo, basta ako may duplicate lang ako. Hanggang bukas pa naman ata ako Taon, kinuha niya. Tapos, umano baga na. Di ko rin Naga, ang naga. Ang ganyan. Tapos biglang dinalungan kami. Mga ayam ni. Hindi, Nabiyan burgada. ito. Kinagat ito. Pero di mo nga niligid ito. Ako ano mali. O gano'n. Ganyan na. Ganyan na ang taki. Nabigla ito, ma. Pero malit na sige lagalag mo. Nahiling ko sa pieces ng lagalag. Ayun. Yes. Stress ko, mga nakaagad. Parang may yan. Tapos sige nag-aagad ito. Nagladag man lang, may man ano man ko lang duman lang, mga picture lang. Tamang picture lang. Kagani man ang bagat Yan, naman. magkaragal sige lagalag ito. Kung saan pagbalik mo ito, pag nasa Sir, lazy boy to regular. Ha? Lazy boy regular. Yung 2x2, 2x1. 2x2, 2x1. St. Jude na bus yun, sir, ha? 5:30. St. Jude na bus. Basta nila. Ayun. Unahin ko lang ito, ma'am. Awit. Sige na Aircon yan? Ayun po. Sir, man lang, sir. Sarma lang. Laro lang yan, sikat lang eh. Combination kayo ni Mag Jackie. Ah.
Minaw, Sally, Dedean, kapag magdi-dispatch kayo sa Alabang SST, please mag-send kayo dito sa group. Nakikita naman ninyo siguro yung ginagawa ng kapwa ticket seller ninyo kapag nagdi-dispatch sila. Kung may concern, tawagan niyo ako. Ako nagsisend. Wait lang, matcha top pa katapos. Nag-send ako dun ng ano. Sir, alis dito bukas 5:30. 5:30 po ng hapon. Hindi, malis. Bukas. Sir, seat number 8 po. Window. Seat number 8. 8. Din ano. Sana po, ayun na. Mata yan. Papaharayo pa. Guys, wait, nasa yan na. Tubay to ba yan? Tubay to? 2 by 2 po. Aircon man. Anong kasi ang 908? 8. Sa may bintana yan, ano, pag 8. 908 nata yan eh. Depende sa dispatch, sir. 8, 6. 908 nata yan eh. Hello, te. Opo, tapos te, yung ano, di ba nasa 150, inyo sir. yung dalawang duplicate yung ano? 1,250. Sir, baka may Oh, isang lang. amount ka lang. Ha? May 250 ka lang. 2. 250. Eh, te, wag mo na lang ipadlock. Yung ano, yung pinaka-padlock mismo natin, buksan nyo na lang. Di ba yung padlock natin, wag mo ilalak muna. Ibukas muna bago nyo ikunin kayo, bago kayo umalis. Para kapag binaba nila, ilalak na lang. Oo. Oo, wag muna. Kasi baka si ano, backup muna dyan. Oo. Yung sa door block. Oo. Oo. Sir, ito, sir. Bukas, alis mo, sir. Bukas is 20, 5:30 ang alis. Ang sakay mo sa Labang, papuntang Birac. Trip code mo, Exicat, sir. Seat number 8. Thank you. Ano, kailan na lang ito, ma'am? Okay, Ben. Ayun o, sinabi ko na o. Si Sunshine ang dispatch ko. Ano yan, babe? Pero si Ate Rachel hindi ko. Ayan. Advice ko si Ate Rachel. Sa Friday. Friday. Kaya, sa 3. Eh, sa 3 mo. Then, Paano ang 3? hanapan mo na muna ako pag may 3. I-chat mo lang ako. I-chat sige. mo na ako duman. First na 3. Whatever dito. Sige lang, ma'am. Pag ano ka na lang. Picturean ko na lang, ma'am. Baka maano ka. I-open mo na yan. Ano? Naka-open man inyo. Ayan, okay na. So, i-ano mo na lang ako. I-send ko na lang yan. Picturean mo na. O dyan na yan sa emo. Picturean ko, ma'am. Baka mamura ako ng malpatan ticket, ma'am. Ano yan, sir? Basta i-chat mo ako. I-book mo na yan, ha?